Hi guys, so welcome back to my YouTube channel. This is Dong Bisaya. Please subscribe my YouTube channel. By the way, thank you for support at sa mga nag-subscribe sa YouTube channel ko at maraming salamat po sa inyong lahat. Okay? So, right now, okay, yung pag-uusapan naman po natin, it's about kung gaano kahalaga ang isang bagay na para sa iyo. Anong mga bagay pala ang mas mahalaga para sa iyo? Ano yung sa tipo mo ay napakahalaga sa iyo? So, wag na natin isama yung mga bagay. Or depende na lang kung ano yung mga bagay na mahalaga para sa iyo. Sa akin yung mahalaga para sa akin is yung pamilya. Napakahalaga ng pamilya para sa akin kasi ang pamilya ang pamilya ay hindi yan nangiiwan sa oras ng kailangan mo, sa oras ng may problema ka. So, sabi nga nila, no, kasabihan or palagi naman nating alam na yan na kahit anong mangyari, kahit merong pagkakataon na hindi kayo magkakaintindihan, mayroong samaan ng loob, pero the end of the day, kayo pa rin yung nagtutulungan bilang miyembro ng pamilya. Kumbaga yung concern is nandun pa rin. Although nagkaroon kayo ng problem, it's like kung ano mang mangyaring masama or problem ng isang miyembro ng family ay hindi maiwasan, no? Hindi kaya ng bugso ng dugo ng isang family member na hindi mo ipagtanggol ang iyong sabi nga nila ay family member, no? So sa akin mahalaga ang pamilya kasi although before nagkaroon man tayo, no, ng mga pagsubok sa buhay, kasi doon natin mararanasan na kahit anong mangyari, nandyan pa rin sila. Kaya nga sabi ko sa inyo, habang mas maaga, kung kinakailangan magbago ka para sa sarili mo. Magbago ka, ipakita mo sa kanila. Kung nagkamali ka man nung una, yun yung way, yun yung paraan para suklian mo naman sa pagkakataong ito. Kasi, alam nyo, yung pagmamahal ay hindi yan nasusuklian sa mga bagay-bagay. Ang pagmamahal nasusuklian yan kahit sa simpleng paraan. Paraan na nandyan siya, sumusuporta para sa'yo. So, kaya kayo, sa lahat ng mga gustong magkaroon, no, ng family, for example din yung pag-aasawa ng maaga, so, depende rin yan sa iyo. So, hawakan mo na rin, kumbaga dibdibin mo na, itanim mo na yan sa isip mo, na once na pumasok ka sa isang family, sa isang new family, is you make sure na kaya mo siyang gampanan. Kasi hindi lahat ng oras yung family mo is nandyan para sa iyo. So kailangan mo, you have to find your own, no? You have to find your own responsibility ba as one of the member of your family, di ba? So kaya nga kailangan natin magpursige para sa pamilya, maghanap ng magandang trabaho para may bigay sa kanila yung mga dapat ibigay. Kung ano yung sa tingin mo ay mahalaga para sa kanila. So, and I think habang nabubuhay pa, bigyan natin sila ng puwang, ng halaga sa sarili natin. Kasi hindi natin alam yung buhay natin, no? Walang nakakaalam kung hanggang kailan at hanggang saan ang kaya mo or hanggang saan ka mananatili sa mundong ibabaw. Diba? Pwede ngayon, mamaya, bukas o kailan kunin ka ng nasa taas. Kaya hanggat maaari, magbago ka. Yung mga dating nagawa mong kasalanan, normal naman yun na nangyayari. Huwag mo na siyang ulitin. Kasi alam mo na mali dati yung nagawa mo, bakit mo pa kailangang ulitin? Diba, mga Kadong Bisaya? So, kaya itong video na i-upload ko sa inyo kasi gusto ko lang makatulong, makashare sa iba, no? Kasi, you know, before,
aminin ko, may pagkakamali rin naman na talaga ako or kahit man sino. So, we try to look forward and baguhin kung ano yung dating nakakasanayan mo sa buhay. So, masayang mabuhay ng wala kang kaaway. Masayang mabuhay ng maraming nagmamahal sa'yo. Masayang mabuhay ng mahalaga ka sa sarili ng isang tao. Mahalaga ka sa kanya. At masayang mabuhay na may takot ka sa Diyos. At masarap mabuhay na buo ang pamilya. Sabi nga, lahat ng kaya mong ibigay, lahat ng kaya mong gawin mo na habang ikaw ay buhay. Bagkus kung mali man, magbago ka. Find another solution, di ba? So mga kadong Bisaya, itong video na ito talaga ay para sa inyo, no? Makatulong man lang ako. Hindi lamang porket nagbablog ako ng or else nagbablog ka is yung pupunta ka sa ibang lugar or something guys. Siyempre itong videos na ito is Team ECQ, so bukas pa tayo mag-GCQ. So right now, sa bahay lang na muna tayo, no? So kaya nga yung mga ina-upload ko ngayon, kadalasan sa mga ina-upload kong videos is yung may pangaral. So, oo, yung videos ko na to, hindi naman, yung video ko na to ay hindi mukbang, hindi siya adventure, no? Pero, siguro, may tutulong naman ako na kaunting aral para sa inyo. And, yun lang, sana may nakuha kayo dun sa mga sinabi ko. At balik naman tayo sa masayang mode. Yun, so siguro may nakarelate lang ako dun, no? Sa mga sinabi ko. So ngayon guys, ano naman tayo, sumunod na tayo sa itaas, no? Kung magbabago. Alam natin na yung mga problema na yan, dumaraan sa atin, kaya nating solusyonan yan, at kaya nating lagpasan sa tamang panahon. So guys, kumapit lang, huwag bibitiw. Alam nating sobrang daming problema, hindi lang sa bansa kundi sa buong mundo na napakadaming problema. So kung hindi mo titibayan yung loob mo, kung bibigay ka kaagad, edi talo ka, no? Pero kung tatatagan mo yung loob mo, mananalig ka sa taas na kaya mo, at malalagpasan natin lahat ang mga pangyayaring ito. I'm sure na you are very magaling. Magaling ka, nalagpasan mo lahat eh. Ganun lang naman yun eh. So kung hindi ka magaling, nag-give up ka. But if you don't give up, you just go with the flow, you win. You're not lost. Yeah. And magbigay ng mga kasiyahan, no? Kasiyahan sa hindi kasiyahan, inspirasyon sa trabaho mo. Ano yung magiging goal mo everyday, step by step. Dapat may pangarap ka sa sarili mo na for example, kahit bago ka lang sa trabaho, dapat meron kang level, no? Level 1, level 2, level 3, level 4, level 5. So since kung bago ka pa lang sa level 1, doon pa lang nag-start. So hinahasa mo pa lang yung surroundings mo. Pangalawa, pag maging level 2 ka na, unti-unti mo na siyang nakukuha. Pag naging third level ka na, kuha mo na siya, pakikisama na lang yung kulang. Pag mag-level 4 ka, marunong ka na makisama, nakuha mo na. And ang number 5, level 5 is yung respeto sa kapwa mo. Respeto sa kapwa na nasa paligid mo. At yung pinaka-last is yung marunong ka lumingon kung saan ka pinanggaling, no? Wag hindi yung porque umangat-angat ng konti iba na yung status sa sarili mo. Kumbaga malaki na yung tingin mo sa sarili mo, which is hindi tama po yun. So malaking kasalanan po yan, no?
So, as long as hanggat kaya nating magbago, hanggat kaya nating ipakita na kaya mo yan, so, magbago. We need to change. Okay? And guys, thank you so much po sa panonood nyo at sana may napulot kayong konting aral sa mga sinabi ko. And salamat. And stay safe, stay healthy, and God bless po sa ating lahat. Nawa ay matapos na po itong problema. See you on my next video. So, please subscribe my YouTube channel. It's Doom Bisaya, and thank you for watching. Salamat!